Kaya maraming salamat sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Paisus. At pinasasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Paisus sa lahat-lahat ng mga pagpapala niya, magmula ng pagpapala ng physical, financial, material, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong binibigay pagkataon sa ating pong beloved sister Miriam Reyes sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At kung may time pa, atin pong pinaganda ating beloved sister Hannah Villarus. Ating din pong pinaganda beloved choir. Amen. Beloved sister Miriam, nandiyan ba? Kung wala, ay atin na pong ibinibigyan mo pagkataon sa ating mga kapatid, beloved sister Hannah Villarus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ating pong pinaganda rin ating beloved sister Ashley Serafica. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati at akin rin pong inaalala ang mga dakilang turot aral ng ating beloved Honorable Pastor Wilder Estrada Almeida sa kanila rin pong at sa atin rin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay nagpapaabot ng bati sa buong beloved Almeida children, sa atin pong beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa bawat isa. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong pong ito. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi-lagi niya pong pag-iingat po sa amin, lalo na rin po sa aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat andyan po na usong na po ang sakit, ngunit andyan po yung kagalingan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon, kaya pinapasalamatan ko po yan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi-lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding po sa amin pong pag-aaral. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pag-iingat, paggabay, patnubay, at sa walang sawang pagliligtas sa mga nangyayari po sa ating mundo. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat po nagpagpapala. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sapagkat hindi man ako karapat-dapat kasama po ng aking mga beloved na kapatid. Ayan dyan po na kanya po kami kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At ibigyan natin pagkakataon ating mga kapatid, beloved sister Miriam Reyes, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahat at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating kagaling-galang na mahal na Pastor Wilder Estrada Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved children at sa lahat ng beloved manggagawa, sa inyong lahat, mga beloved brethren, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Na, andyan po na ang kanyang pag-iingat sa amin sa araw-araw at ganoon din po mga minamahal. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus sa kanyang pag-provide ng aming mga pangangailangan. At gano'n din po, ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus sapagkat andyan po na nung
last week po mga minamahal dyan po na kami po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat andyan po na walang tao po sa bahay namin mga minamahal at andyan po na nagkaroon po ng troubleshooting po yung aming kuryente mga minamahal at pagdating namin sa bahay talaga niya napakausok sa bahay mga minamahal at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamalapin sapagkat hindi po nagkaroon ng sunog sa aming bahay mga minamahal. Diyan po ang kanyang pag-iingat mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At andyan din po na talagang hindi po kami nawalan ng kuryente sapagkat nakita ng aming kapitbahay na nag-spark po yung kontador po namin mga minamahal at talagang buti na lang po mga minamahal yung tinitirhan po namin ay may kanya-kanyang pong breaker po yung linya ng kuryente mga minamahal at pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamalabas sapagkat nung nangyari po yung bagay na yan mga minamahal ay wala pong mga damit na nakadikit doon sa may saksakan minamahal. Kaya lubos kong pinapasalamatan yan mga minamahal Lord, sa ating pinakamamalis, lubos-lubos na pag-iigat niya sa amin mga minamahal. At andyan po na bago po ako hindi na po. Hallelujah. At andyan po na hanggang dito na lang po ang lahat ng purihan po sa salamat ay sa ating pinakamamalapit po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At habang naghahanda ang ating pong mga minabalag kong mga awit, tayo muna ay muling tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant, to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang mga Panginoon. Amen.
sa pagdiling ko. Mapapatawad mo anumang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan. Pagkat ako ang iyong sandigan, mas higit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita pababayaan sa oras ng iyong kagipitan. Salita mo'y di nagbabago, ako ang Diyos sa buhay mo. Jesus, tinitingnan mo bawat lakad ko. Sa tuwing naliligaw, hinahanap mo. Malilimutan ka, ngunit sa'kin ang papaalala. Aking Jesus, maaasahan mo anumang panahon. Magkulang man ako sa pagdiling ko. Mapapatawad mo ano pang kasalanan ko. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan. Pagkat ako ang iyong sandigan, mas higit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita pababayaan sa oras ng iyong kapitan. Ang salita ko'y di nagpapago, ako ang Diyos sa buhay mo. Praise the Lord. Hallelujah. Ang lupa, mahawi man ang ulan, maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. Ang pag-ibig mo'y sa akin laging damnan. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoong Jesus, tagapagligtas, o dumating man ang lupa, Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. ang ulap, maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. Pag-ibig mo sa akin laging naman. Hallelujah, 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 hallelujah. Panginoong Jesus, tagapagligtas. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan. Praise the Lord. Pagkat ako Hallelujah. ang iyong sandigan, Hallelujah. mas higit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita papabayaan
Diyos ng iyong kagipitan. Ang salita ko'y di nagbabago. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Diyos sa buhay mo, lumapit man ang lupa, mahawi man ang ulan, maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. O pag-ibig mo'y sa amin laging tapat at sapat, Panginoon Jesus, tagapagligtas. Hallelujah, hallelujah. Jesus, tagapagligtas. Praise the Lord, praise the Lord. Mga minamahal, tayo mga minamahal magpuri sa Diyos. Hindi lahat ng oras meron tayong pagkakataon. Pero sa oras na ito, yung oras ito na pagkipag-usap sa Diyos. Huwag mo hayaan, kapatid, matapos ang ating malagawa, hindi man lang madawang pa ng presensya ng Diyos. Siya ang ating kalakasan, silyo ng ating kaligtasan. Magsumamang bawat isa. Seek the Lord. Hanapin natin ang ating mahal na Panginoon. Umigit tayong kapatawaran. Dahil natin dumalangin, dakilang Diyos ang banal siyang pangalan na pinagmamahal pa ng Isus. Talas-tas mo bawat puso mga anak mo na Panginoon. Wala kaming nais kundi ikaw ay ang papurihan, pasalamatan sa bumagdamag na ito malapit. Nais namin madamang yung mahal na presensya. Kumilos ka mainam sa kaming kalagitnaan, humingi kami kapatawaran sa mga dalangin na aming ginagawa ng malabang sa Estrada Almeida. Patawarin mo ba sa Panginoon? Pag bunutin namin ang pagkasal ko, di puso na nagsisa oras na ito. Mapagkasal ang aming naisip at naman sa gawa na salita. Na di kaya siyempre karoon, patawarin mo kami, mga Panginoon. Mapagkasal bawat isa. So, aling awitin, patubay mo naman, Panginoon. Pagsilbing kalakas at pagkaparating sa ito ng biyaya. Pag lahat ng mga bagay na ginagawa hadlang ay kumatugas out and the mighty Jesus cast out in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise you, Jesus. We praise the name of this God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, brother. Yan ang natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Kaya't ang buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, alabos din sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. Thank you. It's not enough for me to say. Gratitude in my heart as to express. I know that I must give my only one life to offer you. To love and serve now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. Gratitude in my heart as to express. I know
that I must give my only one life to offer you, to love and serve now and forever, to love and serve now and forever, to love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Minsanan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. To God be the glory. At tayo po mga minamahal ay tuloy na po. Ulit pa po lahat. Ako yung muling bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal ng mga bisita, sa ating mga beloved viewers. Kayo po yung aming pong welcome at patuloy pa rin na nakakapanood at nandito sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito'y pinangunahan po natin po ginagalang ng mga evangelista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. And we give honor and due honor and respect sa ating beloved family, ng ating pong beloved parents in the Lord. And of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ganyan po sa ating pong beloved San Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng handang makinig ng pagpapaliwanag sa pagbibigay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabi dito mga minamahal sa aklat ng Kawikaan, ang kabanata ay 28, talata ay 20. Sabi dito, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siya nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Amen. Ito po'y reminder sa bawat isang Kristiyano mga minamahal na kapag ating pong ginalaw o pinagnasahan ang para sa mahal na Panginoon, whatever reasons meron tayong mga minamahal, ay lalo tayong napapahamak. Amen. Lalo tayong napapariwara at tayo po mga minamahal ay talagang nandoon ang paalaala palagi ng ating mahal na Panginoon. Kaya't parati niyang in-encourage ang lahat ng mga anak ng Diyos na maging matapat, hindi lang sa paglilingkod, kundi maging sa pagbibigay ng ating kasampung bahagi at mga handog. Ang sinasabing pagtatapat, mga minamahal, is between you and our God. Tayo, mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. Alam natin, mga minamahal, na walang bagay na nalilingid sa mahal na Panginoon. Kapag sinabing ibigay ang ikasampung bahagi at mga handog, mga minamahal, ay talagang huwag natin gagalawin yan. With or without the eyes of people looking upon us, mga minamahal, alam natin ang Diyos parating nakatingin sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sabi niya, kapag ikaw ay matapat, mga minamahal, mananagana ka sa pagpapala. Lahat magsabing amen. Everybody shout, praise the Lord. Mananagana ka sa pagpapala. Ibig sabihin, mga minamahal, ito yung sinasabing i-overtake ka ng pagpapala kapag ikaw ay matapat na Kristiyano. Paano mangyayari yan? Paano gagawin niya ng Diyos? It is already out of our business. Ang gawin lang natin, mga minamahal, ay yung gawin natin magbigay na may pagtatapat sa ating mahal na Panginoon. At yung kung paano tayo pagpalain, sapagkat in every requirement or every need ng isang Kristiyano, there are 1,000 ways ang ating mahal na Panginoon para ibigay ang ating pong mga pangangailangan sa pang-araw-araw, mga minamahal. Kaya sabi nga mga minamahal, dapat natin panghawakan ito. Marami na po Kristiyano, kami po mga minamahal, nung aming natutunan ng patungkol sa pagbibigay, ay talagang kung makita natin mga minamahal ang ginagawang pagbabago ng ating mahal na Panginoon sa ating buhay, ay malaki ang pagkakaiba. Before the year 1992, ngayon 2025 na mga minamahal. Pero kahabangan ng mahal na Panginoon, pinanghahawakan pa rin kami ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa bawat araw, sabi nga nung awitin kanina, mga minamahal, no? Sa bawat pangangailangan mo, hindi kita pababayaan. Grabe ng Biblia, sabi ng Biblia, mga minamahal.
At yung pangako yan ng ating mahal na Panginoon, yung mga answers to our prayers, hindi po lang po yan tungkol sa pinansyal. Nandyan pa rin po, mga minamahal, ang tinatawag na pagpapalang pisikal, yung ating kagalingan, yung ating pong having a healthy life, mga minamahal, healthy body, mga minamahal. At ang pangatlo, mga minamahal, yung tinatawag nating pagpapalang espiritual. Yung 10 years, 30 years, 40 years ka na naglilingkod, mga minamahal, pinangahawakan ka pa rin ng ating mahal na Panginoon. Amen? Mainit ka pa rin naglilingkod, talagang grabe, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ay pagpapalang hindi may pagpapalit sa anumang klaseng kayamanan. Sapagkat to be with God, to be with the family of God, talagang ito po'y napakalaking pagpapalat oportunidad sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano ang dapat gawin ng mga anak ng Diyos? Ang sabi ng aklat ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 10. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ngunit yung sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung pala mga minamahal, hindi po pwede natin galawin ang para sa Diyos. Ito daw palang sinasabi ng Ecclesiastes 5:19 na bahagi ng ating mahal na Panginoon. Yung ikasampung bahagi at mga handog. Ano ba yung ikasampung bahagi, mga minamahal? Ang ikasampung bahagi, ito yung tithes of all the blessings that we receive. Sweldo man yan, napulot mo man yan dyan sa iyong paglalakad, binigay ng mahal mo sa buhay, pinadala galing abroad, o kinipo ang iyong kapitbahay o kaibigan, binigyan ka ng pagpapala. Lahat yun, mga minamahal, ay bawat ikasampung bahagi tandog niyan. Yan ay bahagi ng ating mahal na Panginoon. Ang iyong ani sa gulayan, ang inyong mga hayupan, mga minamahal, kapag sila ng anak, mga minamahal, lahat yan. Amen? Sabi nga, lahat na dumating sa iyong pagpapala, kung walang Diyos, hindi yan darating sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sa totoo lang, even the way how you do business, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, even yung knowledge kung paano ka mag-acquire ng mga kayamanan, doing business, mga minamahal, yan ay galing sa ating mahal na Panginoon. Hindi yan galing sa iyong sarili. Yan ay regalo sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, ang ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, dapat hindi natin ginagalaw yan. Yan ay para sa ating mahal na Panginoon. And this is not just mga pakiusap, hindi. Ito'y command ng ating mahal na Panginoon. Ito ay utos ng ating mahal na Panginoon na kinakailangan ng kanyang mga anak na pinagpala ay ikasampung bahagi at handog. Dapat, ang sabi ng Diyos, dalhin, sabi niya, no? Dalhin sa aking ninyo sa buong kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi pala nakakalimutan ng Diyos ang kanyang mga tinawag na mga manggagawa. Amen. Talagang every time na tayo po mga minamahal ay nakikita niya mga minamahal, ating mga minamahal na manggagawa, there is a need or may project ang ating banal na iglesia, mga minamahal, mararamdaman natin yan, pinagpapala tayong lahat ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag pinagpala ka, kapatid, huwag mong solohin yan. Sapagkat yan ay hindi lang sa iyo. May bahagi ang mahal na Panginoon diyan. At yan ay kasampung bahagi at handog. Yung bahagi mo, yun lang ang kunin mo. It's up to you to decide. Amen? Pero yung bahagi ng mahal na Panginoon, huwag mong gagalawin. Kasampung bahagi man. Kapag dinala mo yan, mga minamahal, sabi niyan, dalin mo yan, kaya kita pinagpala. Dalin mo yan sa bahay ng ating mahal na Panginoon. Nandun ang aking mga minamahal manggagawa, nananalangin para sa iyo. Araw at gabi. Nandiyan ang aking mga minamahal manggagawa, tumugon sa aking panawagan na sila'y tawaging mga manggagawa sa ubasan ng mahal na Panginoon upang iligtas ang mga kaluluwang wala pa dito
sa kawan ng ating mahal na Panginoon. At yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit pinagpapalang lubos. Sabi nga parati natin naririnig ang ating pong pagiging pagkatawag ng mahal na Panginoon. Kung ikaw ay magagawa, whether ikaw ay talagang kamanggagawa ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ay sabi diyan, mga minamahal, it is the greatest profession. Amen? Hindi po yan, mas matindi pa yan kaysa inhinyero o kaya doktor, mga minamahal. Bakit? Ang gumawa ng nag-certify ng pagiging manggagawa mo, hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming may gustong maging mga anak ng Diyos, pero hindi lahat qualified. Tanging ang Diyos ang nagbibigay ng certification para ikaw ay maging tunay na anak ng Diyos. Sabi ng Juan. Amen? Kaya mga minamahal, kapag tayo pumayos, yun lamang tumanggap sa mga Panginoon, sila lang binigang karapatan maging tunay na anak ng Diyos. So we are blessed, mga minamahal. Kapag dali natin yan, mga minamahal, sa kamalig ng mahal na Panginoon, ang sabi niya, subukin mo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon na magbo, kung hindi ko bubuksan sa iyong dungawan sa langit at ihulog ko sa iyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Kung paano gawin yan, mga minamahal, huwag mo nang alamin. Ang importante dapat natin malaman kung paano ba natin mabuksan ang dungawan ng kalangitan na yan, mga minamahal. Amen? Anong gagawin? Pag ikaw ay nagtapat, kasabong bagay ng bigay mo yan, done. Amen? Hintayin mo na lang ang pangako ng Diyos. Nasabi niya, subukin mo ako sa bagay nito. Kung hindi ko bubuksan sa iyong dungawan sa langit, at ihulog sa iyo sa pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Kung tao ang nagsalita niyan, mga minamahal, magduda ka. Pero Diyos ang nagsalita. Amen? Pag sinabi ang Diyos na nagsasalita, mga minamahal, kailanman hindi magsisinungaling ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, kapatid ko, upang ikaw ay makalaya sa kinalalagyan mong kahirapan ngayon, maging sa ating mga minamahal na nanonood, kinalalagyan mong karamdaman ngayon, problema ngayon na talagang ikaw ay talagang kung maaari, bibigay ka na. Amen? And even may mga bagay na talagang akala mo wala ng solusyon, subukan mo, mahal na Panginoon, tungkol sa bagay nito. Ibubuhos siya ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalagyan. Pagpapalang pinansyal, pagpapalang espiritual, at pagpapalang pisikal. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sapagkat medyo gaw na po tayo sa oras, atin na pong hawakan yung ating po kasampung bahagi at mga handog. Tipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother J.R. Seraficain. Praise the Lord. Amen.
Praise the Lord. Lahat po muna ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Aking po iniling mga minamahal, tayo natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin po minamahal mangaral, ating beloved elder, Brother June Dumondon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, beloved elder, beloved Joypen Ferrer, friend po ating pinakamahal na Panginoon. Bago po mga minamahal, tayo po magpasalamat sa ating Diyos at manalangin mga minamahal sa mensahe ng kaligtasan na dadali po ng iyong abang lingkod. Kapagpalang Ama Diyos na nasa langit, Ama naming banal, mahal na Panginoon Yesus. Salamat o Diyos, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa iyong banal na gawain, mahal na Panginoon, hallelujah. Magmula mahal na Panginoon, sa pag-umpisa mahal na Panginoon, joyful at solemn song mahal na Panginoon sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. Mahal na Panginoon, sa mga awitin, mahal na Panginoon, hallelujah, ng mga choirs, mahal na Panginoon, sa mga patutunan ng mga kapatiran, o Diyos. Salamat, mahal na Panginoon, sa mga kapatiran, mahal na Panginoon, hallelujah, patuloy na nagtatapat, mahal na Panginoon, sa mga gawain, mahal na Panginoon. At, o Diyos, narito po kami, mahal na Panginoon, sa pinakamahalagang bahagi, o Diyos, ng iyong mahal na gawain, mahal na Panginoon. Ang aming pagkikinig, mahal na Panginoon, pag-aaral po namin, o Diyos, ng banal na salita, mahal na Panginoon, nadadali ng habang lingkod, mahal na Panginoon, o Diyos. Kasangkapan ko kung mahal na Panginoon, Jesus, hallelujah. Nanawa, mahal na Panginoon, ikaw magbigay, mahal na Panginoon, ng iyong mga salita sa aking mga labi, mahal na Panginoon, na labis pong maunawahan, mahal na Panginoon, na mga kapatiran, mga tagapakinig, o Diyos, hallelujah, maging po, mahal na Panginoon, sa mga taga-subaybay ng amin programa, mahal na Panginoon, sa YouTube at Facebook, o Diyos, mahal na Panginoon, pagpalain mo kami, mahal na Panginoon, at alisin mo lahat, ang lahat ng uri ng hadlang, balakin, mahal na Panginoon, sa aming pakikinig ng banal na taon at dalangin ng mahal na pastor, sa pangalan ni Jesus, we pray in the name of Jesus, hallelujah. Hallelujah. Aming pinapalayas ang lahat ng demonyo ng antok. Sa pangalan ni Jesus. Demonyo ng walang gana sa pakikinig ng salita ng Diyos. Sa pangalan ni Jesus. In the name of Jesus, we pray. Amen. Hallelujah. Tayo po mga minamahal ay dadako po mga minamahal sa ating pong pag-aaral ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating pong buksan mga minamahal ang ating pong mga banal na kasulatan. Ang ating mga Biblia, mga minamahal, praise God. Sapagkat ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, praise God, hallelujah. Dito po mga minamahal sa mga awit ni David, mga minamahal, ang salita mo'y aking iingatan sa aking puso upang wag akong magkasala laban sa iyo. Tunay po mga minamahal, napakahalaga po ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa umagang ito, mga minamahal, praise God, ang ating paksa, mga minamahal nating pag-aaralan, praise God, hallelujah. Ito po, mga minamahal, yung putong ng buhay, mga minamahal, o crown of life, mga minamahal. Hindi lamang po buhay na walang hanggan ang ipinangako ng Diyos, mga minamahal, sa bawat mananampalataya. Kundi po mga minamahal, ang Diyos mga minamahal ay nangako mga minamahal na tayo po ay kukurunahan mga minamahal. Yung puputungan tayo ng ating mahal na Panginoon ng putong ng buhay. Praise God, hallelujah. Pakibasa po mga minamahal sa ating mga beloved Bible reader dito po mga minamahal sa aklat po ni Santiago. Ang talata ay 1:12. At ganoon din po mga pakibasa po ang 1 Peter chapter 5 verse 4. Revelation chapter 2 verse 10. Praise God, hallelujah. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 1, ang talata po ay 12. Ganito po nasasabi, mapalad ang tao na nagtitiis ng tukso sapagkat sa pagsubok sa kanya at siya'y tatanggap ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga nagsisiibig sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Dito po sa unang sulat ni Pedro, ang kabanata po ay 5. Amen. Praise the Lord. 4. 1 Peter chapter 5 verse 4. Unang Pedro, ang kabanata po ay 5, at ang talata po ay 4, ito pong sinasabi. At pagkahayag ng Pangulong Pastor, ay magsisitanggap kayo ng di nasisirang putong ng kaluwalhatian. Amen.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pakibasa ang Revelation chapter 2, verse 10. Dito po sa Apokalipsis ni Juan, kabanata po ay 2 at ang talata po ay 10, ito pong sinasabi, huwag mong katakutan ang mga bagay na iyong malapit ng tiisin. Narito, malapit ng ilagay ng dyablo ang ilan sa inyo sa bilangguan, upang kayo'y masubok at magkaroon kayo ng kapighatian 10 araw. Magtapat ka hanggang sa kamatayan at bibigyan kita ng putong ng buhay. Amen. Praise God. Napakabait ng Diyos, mga minamahal. Bibigyan daw tayo, mga minamahal, ng putong ng buhay. Ang ibig sabihin, mga minamahal, ng putong ng buhay, ito po, mga minamahal, ay crown of life. Ito po ay nagsisimbolo, mga minamahal, ng kapangyarihan, sovereignty at kaluwalhatian. Tatlo po, mga minamahal, yung kahulugan, mga minamahal, ng crown, putong ng buhay. Sa Tagalog, mga minamahal, ang ibig sabihin, mga minamahal, ang karangalang ito ay ginagamit sa paglalarawan para sa gantimpala sa langit na ipinagkaloob ng Diyos sa mga tapat na manampalataya, sa mga nagtiis sa panahon ng tukso at sa pagsubok sa buhay. Purihin ang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Tunay po, mga minamahal, na ang pangako ng Diyos, mga minamahal, ang pinangako ng Diyos, mga minamahal, sa ating buhay, praise God, bilang mga nampalataya, bilang naglilingkod sa Kanya, mga minamahal, pag tayo po, mga minamahal, ay nakasunod sa gawain, sa kalooban ating pinakamamahal ng Panginoon, sigurado 100% mga minamahal ang ating pong mamanahin ang buhay ng walang hanggan. Ito po, mga minamahal, ay una lamang, mga minamahal, na ating matatanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. May 5 klase, mga minamahal, nagsisimbolo ng putong, mga minamahal. 5 klase, mga minamahal, yung tatanggapin ng Kristiyano, mga minamahal, sa pili na nating pinakamamahal na Panginoon, na korona, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ang the impressive crown, the crown of rejoicing. Pangatlo po, the crown of righteousness. Ang pang-apat po, the crown of glory, and the crown of life. Alam niyo po, mga minamahal, praise God, sa ating pong kapaligiran, mga minamahal, sa sanlibutan natin pong kinagagalawan, mga minamahal, ang tao po, mga minamahal, praise God, hallelujah, ay ginagawa ang lahat ng paraan, mga minamahal, upang makamtan ang napakagandang kinabukasan sa kanilang buhay, praise God. Ginagawa ang lahat, mga minamahal, magmula elementary hanggang sa kolehiyo, mga minamahal, ginagawa po ang lahat ng effort, mga minamahal, para lamang po makarating, mga minamahal, doon po sa kanilang minimiti, mga minamahal, na magandang kinabukasan. At sila po, mga minamahal, ay pagdating ng araw, sila po ay magiging professional, praise God. Magkakaroon po sila, mga minamahal, ng napakataas na bachelor's of degree, mga minamahal. Praise God. At ganoon din po, mga minamahal, sa larangan ng athlete, mga minamahal, sa sports, mga minamahal, praise God. Ang mga atleta, mga minamahal, nandoon po, mga minamahal, sila po ay nag-iensayo, tumatakbo, nag-exercise, mga minamahal, upang makamit po nila, mga minamahal, yung tamang timbang, praise God, hallelujah, sa kanilang mga pisikal na katawan, mga minamahal, praise God. Sa ating pong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, praise God, hallelujah, ang ating pong target, mga minamahal, ating goal, mga minamahal, yung buhay na walang hanggan. Wala po tayong ibang pag-uusapan, mga minamahal, kundi po, mga minamahal, yung goal natin sa pangalawang buhay, mga minamahal, ipinangako ng Diyos, mga minamahal, na ang Diyos paririto sa atin, mga minamahal, praise God, na tayo po, mga minamahal, ay dadagitin, mga minamahal, sa pamamagitan ng rapture. Ang iba sa atin, mga minamahal, kinukuha, mga minamahal, sa pamamagitan ng kamatayan, praise God. Basahin po natin dito, mga minamahal, sa aklat po ng Mateo, praise God, hallelujah. 9, Kapitulo 9, ang talata ay 37, purihin ng Diyos. Amen, praise the Lord.
Ang Ebanghelyo ay kay San Juan, ang kabanata po ay 9, at ang talata po ay 37, ito pong sinasabi, na magkagayoy sinabi niya sa kanyang mga alagad, katotohanan ay ang aanihin ay marami, datapot kakunti ang mga manggagawa. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Ang sabi na ating pinakamamahal na Panginoon, malaki ang aanihin, mga minamahal, marami ang aanihin, ngunit kukunti, mga minamahal, ang mga manggagawa. Ang Diyos, mga minamahal, praise God, hallelujah, ay nagtalaga ng bawat sa atin, mga minamahal, na kanya-kanya nating tungkulin, mga minamahal, praise God. Ano po ito, mga minamahal, na dapat nating gampanan, mga minamahal? Basahin po natin dito, mga minamahal, sa unang Korinto, praise God, ang Kapitulo 12, ang talata ay 12 hanggang 27. Praise God, hallelujah. Purihin ng Diyos. Dito po sa unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, ang kabanata po ay 12 at ang talata po ay 12 hanggang 27. Ito pong sinasabi, sapagkat kung paanong ang katawan ay isa, at mayroong maraming mga sangkap, at ang lahat ng mga sangkap ng katawan, bagamat marami, ay isang katawan. Gayon din naman si Kristo. Sapagkat sa isang espiritu ay binabautismuhan tayong lahat sa isang katawan, maging tayo Hudyo o Griego, maging mga alipin o mga laya, at tayong lahat ay pinainom sa isang espiritu. Sapagkat ang katawan ay hindi iisang sangkap, kundi marami. Kung sasabihin ng paa, sapagkat hindi ako kamay, ay hindi ako sa katawan. Hindi nga dahil dito'y hindi sa katawan. At kung sasabihin ng tenga, sapagkat hindi ako mata, ay hindi ako sa katawan. Hindi nga dahil dito'y hindi sa katawan. Kung ang buong katawan ay pawang mata, saan naroon ang pakinig? Kung ang lahat ay pawang pakinig, saan naroon ang pangamoy? Datapot ngayoy inilagay ng Diyos ang bawat isa sa mga sangkap ng katawan ayon sa kanyang minagaling. At kung ang lahat nga'y pawang isang sangkap, saan naroon ang katawan? Datapot maraming mga sangkap nga, ngunit iisa ang katawan. At hindi makapagsasabi ang mata sa kamay, hindi kita kinakailangan. At hindi rin ang ulo sa mga paa, hindi ko kayo kailangan. Hindi, kundi lalo pang kailangan yaong mga sangkap ng katawan na wari lalong mahihina. At yaong mga sangkap ng katawan na inaakala natin kakunti ang kapurihan sa mga ito ipinagkaloob natin ang lalong saganang papuri. At ang mga sangkap nating mga pangit ay siyang may lalong saganang kagandahan. Yamang ang mga sangkap nating magaganda ay walang kailangan. Datapot, hinusay ng Diyos ang katawan na binigyan ng lalong saganang puri yaong sangkap na may kakulangan, upang wag magkaroon ng pagkakabahabahagi sa katawan, kundi ang mga sangkap ay magkaroon ng magkasing isang pag-iingat sa isa't isa. At kung ang isang sangkap ay nagdaramdam, ang lahat ng mga sangkap ay nagdaramdam na kasama niya. O kung ang isang sangkap ay nagkakapuri, ang lahat ng mga sangkap ay nangagagalak na kasama niya. Sa 27, kayo nga ang katawan ni Kristo at bawat isa'y sama-samang mga sangkap niya. Amen. 28 sa 28. Ituloy ko po mga minamahal sa talatang 28, praise God. At ang Diyos ay naglagay ng ilan sa iglesia. Una-unay mga apostol, ikalaway mga propeta, ikatloy mga guro, saka mga himala sa mga kaloob na pagpapagaling, mga pagtulong, mga pamamahala at iba't ibang wika. Purihin ang pagkabasa ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po mga minamahal ay isang katawan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God, hallelujah. Mayroon po tayong paa, mayroon po tayong dalawang kamay, may dalawang mata, praise God, at dalawang tenga, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay inalimbawa, mga minamahal, sa katawan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mayroon po tayong church management, mga minamahal. Mayroon pong
bawat tungkulin, mga minamahal, depende sa pagkatawag po sa atin, mga minamahal. Mayroon pong tinawag ang ating mahal na Panginoon na mga ngaral, mayroon pong tinawag ang ating pinakamamahal na Panginoon na mga awit, manunugtog, praise God. At ganoon din po, mga minamahal, may tinawag ang ating mga mahal na Panginoon na humayo, mga minamahal, at magbahagi ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, mga minamahal, may tinawag din po, mga minamahal, ang pagpapagaling. At may tinawag din po, mga minamahal, ang kaloob ng pamamahala. Praise God, praise God. Purihin ating pinakamamahal na Panginoon. Isang katawan lang tayo, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon. Depende po yan, mga minamahal, sa pagkatawag sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, sinasabi ko ito, mga minamahal, ang ating pong obligasyon, ating duties, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ay dapat po nating gampanan, mga minamahal, praise God, hallelujah. Hanggang sa pagbabalik ng Diyos, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Ito po, mga minamahal, yung stepping stone natin, mga minamahal. Ito po, ang magiging, ano natin sa ating pinakamamahal na pagdating ng araw. Ito po, mga minamahal, ipapakita ng Diyos, mga minamahal, kung ano po ang ating ginampanan sa loob ng banal na gawain nating pinakamamahal na Panginoon. Tayo pa ay gumawa, mga minamahal, ng ating mga duties. Praise God, hallelujah. Kaya po, mga minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, tayo ay kung sino po yung nagtiis, mga minamahal, ng pagsubok at mga tukso, mga minamahal, sila po sila po makakatanggap, mga minamahal, ng putong ng buhay, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ay makakatanggap ng putong ng buhay. Na ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung mga nagtiis ng pagsubok, ang mga nagtukso, mga minamahal. Praise God. Subalit, mga minamahal, yung ating mga duties, mga minamahal, bilang mga awit, bilang manunugtog, bilang mga humahayo, mga minamahal, para magbahagi ng salita ng Diyos, hindi natin ginagawa, mga minamahal. Praise God. Ang sabi ng banal na kasalita, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, bibigyan ba tayo ng putong ng buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon? Praise God. Wala po, mga minamahal, praise God, hallelujah. Yung corona, mga minamahal, iba't ibang klase po, mga minamahal, ng mahalagang ginto, mga minamahal, perlas, diamante, mga minamahal. Yung nandun po sa putong ng buhay, mga minamahal, praise God. Depende po yan, mga minamahal, doon po, mga minamahal, sa pagpapagal na ginawa natin dito sa ibabaw ng lupa, mga minamahal. Doon po natin tatanggapin, mga minamahal, yung pong putong ng buhay. Mga minamahal, hindi po tayo gumawa ng kalooban ng Diyos, hindi po tayo nag-duties, mga minamahal, sa mga inuutos sa atin ng mga choir leaders natin, mga minamahal, ating beloved parents in the Lord, ating beloved ordained preachers, mga manggagawa, praise God, hallelujah. Baka, mga minamahal, wala pong putong ng buhay, mga minamahal. Kahit hirpin, wala, mga minamahal. Kahit hidban, mga minamahal, baka wala, mga minamahal, praise God. Tunay po na napakabait ng Diyos, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, ay binigyan, mga minamahal, ng ating pinakamahal na Panginoon ng ganting pala, praise God. Ang mga atleta, mga minamahal, praise God, sila po, mga minamahal, ay nagsasakripisyo, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Lahat po ng mga kalahok, mga minamahal, tatakbo lahat, mga minamahal. Subalit, iisa lamang, mga minamahal, ang mananalo. Isa lamang ang makakatanggap ng mga minamahal ng tinatawag nilang premium, mga minamahal, yung pong price, mga minamahal. Isa lamang. Yung sanda na tumakbo, mga minamahal, isa lang yung tatanggap, mga minamahal. Pero sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon, lahat po tayo, mga minamahal, tatanggap ng putong ng buhay. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ngunit, mga minamahal, tatanggap po tayo ng putong ng buhay man kung tayo po, mga minamahal, ay susunod. Praise God. Ang abang yung lingkod, mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay umabot po ng almost 37 years, mga minamahal. Magpo 40 years na po ako sa gawain ng ating pinakamamahal, kahabagan ng Diyos, mga minamahal. Praise God. Ang tungkulin ko bilang manunugtog, mga minamahal, ay ang kapurihan sa Diyos, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, kahabagan ng Diyos, nandito pa rin pa ako na ginagamit ng Diyos. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Nagulat po ako, mga minamahal, hindi ko po kalaki sarili, mga minamahal. Nung araw, mga minamahal, nangangaral din po ako ng salita ng Diyos, mga minamahal, doon po sa dako ng Indang Cavite, praise God. Tumatayo po ako sa pulpito, mga minamahal, dahil nga po,
Kulang na kulang po mga minamahal ang mga workers nung araw mga minamahal. Kaya po mga minamahal, naobliga po kaming tumayo, praise God. Alam niyo po mga minamahal, bilang may isang manunugtog mga praise God, hallelujah, na-concentrate po ko sa panunugtog mga minamahal. Ayoko pong tumayo ng pulpito mga minamahal, ayoko pong mangaral mga minamahal, ayoko dahil napakahirap. Lagi ko pong tinatanggihan mga minamahal. Si Kuya Buboy mga minamahal, lagi niya akong nililista mga minamahal, praise God. Naalala ko po tuloy mga minamahal yung si Hub mga minamahal, si Jonah mga minamahal. Laging tinanggihan niya mga minamahal yung alok ng ating pinakamamahal na Panginoon na mangaral mga minamahal doon po sa dako ng Ninive. Praise God, hallelujah. Dumating ang mga minamahal sa harapan ng Diyos ang kasamaan ng taga Ninive mga minamahal. Nangusap ang ating pinakamamahal na Panginoon kay Prophet Jonah mga minamahal upang mangaral doon mga minamahal ng salita ng Diyos. Praise God, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tinanggihan niya po niya mga minamahal. Tumakas po siya mga minamahal. Pumunta ng lugar ng Tarsis mga minamahal. Talaga po mga minamahal, tinakasan niya po yung tungkulin, praise God. Anong nangyari mga minamahal? Ang mahal na Panginoon nagpadala ng malaking unos, bagyo mga minamahal. At si Jonah mga minamahal, siya po mga minamahal, ay inuhulog mga minamahal. Doon po siya sinasakyan na pong barko mga minamahal, praise God, napapuntang Tarsis mga minamahal. 3 araw po, 3 gabi po siya mga minamahal doon sa loob ng tiyan ng balyena. Inuluwa po siya mga sa dako ng Ninive mga minamahal. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, praise God. Naalala ko po mga minamahal isang mga ngaral, praise God. Ito po isang mga ngaral mga minamahal. Siya po mga minamahal ay nagkaroon ng panaginip ng sabi ng Panginoon sa kanya, pumunta ka sa dako ng Papua New Guinea. Papua New Guinea mga minamahal. Doon po sa lugar mga minamahal ng mga taong tawag nito mga minamahal, yung pong cannibalism mga minamahal. Itong mga ngaral na ito mga minamahal, praise God, hallelujah, dahil nga po sa pangitain niya sa kanyang panaginip, inuutusan siya ng Diyos mga minamahal ang mga rata ng salita ng Diyos sa dako ng Papua New Guinea mga minamahal. Praise God. So, no choice mga minamahal, sinunod niya ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang mga ngaral na ito mga minamahal, praise God, hallelujah. Pumunta po mga minamahal, sumakay po siya ng private plane mga minamahal. Pumunta po siya mga minamahal doon po sa lugar ng tribo ng mga kanibalism mga minamahal, praise God, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, hindi po siya nakakarating mga minamahal doon po sa lugar ng Papua New Guinea mga minamahal. Nagkaras po mga minamahal ang kanya pong sinasakyang eroplano, praise God. Tunay po mga minamahal, nagcrash ang eroplano mga minamahal. Namatay yung piloto mga minamahal. Siya lang ang nabuhay, praise God, hallelujah. Yung mga kasama niya namatay, siya lang nabuhay mga minamahal. Ang sabi niya, hindi kalooban na ako'y pupunta. So, sa madaling salita mga minamahal, nagpumilit pa rin siya na hindi kalooban. So, balik mga minamahal, pabalik-balik na sinasabi ng ating pinakamalapan, pumunta ka, bumalik ka doon. Maraming kaluluwa naghihintay. Alam niyo ba mga minamahal, praise God, hallelujah. Dahil nga po sa utos ng ating pinakamamahal na pumunta siya, praise God, hallelujah, tuloy-tuloy po siya nagpatuloy po siya mga minamahal. Alam niyo sa kanya po siya po nakaligtas sa private plane mga minamahal na kanyang sinasakyan. Naputulan po siya ng paa mga minamahal. So isang paa na lang mga minamahal yung naiwan, isang paa niya naputulan mga minamahal. Nagpagawa siya mga minamahal na isang artificial na paa mga minamahal. Yung kaliwang bahagi mga minamahal ng kanyang paa. Nagpagawa ng artificial. Dahil nga po gusto niyang sumunod sa ating mahal na Panginoon, bumalik sa mga minamahal. Doon po sa tribo ng mga kanibalism mga minamahal. Dahil ang sabi ng mahal na Panginoon, mangaral ka sa salita ng Diyos. Alam niyo po, bumalik po siya mga minamahal. Praise God. Habang siya po mga minamahal ay patuloy na pumunta mga minamahal at sa utos ng Diyos mga minamahal, nangaral ng salita ng Diyos doon po sa lugar mga minamahal ng mga tribo. Praise God. Ang mga tao doon mga minamahal, gutom na gutom mga minamahal, ang tingin po sa kanya mga minamahal, siya po mga minamahal ay yung kanyang binti mga minamahal, tingin po ng mga taong nakapaligid habang siyang nangangaral mga minamahal, ang tingin po siya para siyang andoks mga minamahal. Talaga pong gutom na gutom mga minamahal, praise God. Dumating ang time po doon na pagkatapos niyang mga minamahal, praise God, ang mga tribo mga minamahal nagsilapit sa kanya mga minamahal, nilapitan siya mga minamahal, siya po ay pinaglalapa mga minamahal. Dumating yung time mga minamahal, ang nalapas sa kanya mga minamahal, yung kaliwang binti niya mga minamahal, yung mga minamahal na artificial, praise God. Nagulat mga minamahal, yung mga
taong tribo mga minamahal, bakit pagkagat nila sa kanyang paa mga minamahal, hindi po tumatalab? Napakabuti ng Diyos mga minamahal, purihin ng Diyos mga minamahal. Grabing himala mga minamahal. Dahil nga po mga minamahal sa kalooban ng Diyos mga minamahal, pinaintulutan lahat ng bagay ng ating pinakamahal ng Panginoon. Praise God. Ang sabi ng banal kasan mga minamahal, lahat ng bagay nagkalakip-lakip sa ikabubuti natin mga minamahal. Pinaintulutan ng Diyos mga minamahal na po siya ay maputulan ng paa. Mayroon palang napakagandang plano ng Diyos mga minamahal. Lahat po ng mga tao sa tribo na yun mga minamahal, nasib mga minamahal. Bakit? Grabing himala. Ang sabi nila, grabe tong tao na to. Hindi tinatablan mga minamahal. Kinakat po mga minamahal. Dito po pinaglalapa sa kaliwang bahagi ng kanya pong binti mga minamahal. Dahil nga po artificial mga minamahal niyang paa. Natakot mga minamahal yung mga cannibalism. Hindi po nila nakain ang kanyang paa. Praise God. Purihin ang Diyos mga minamahal. Tunay na pakabuti na ating pinakamamahal pa. Ito po isang aral ng mga minamahal na lahat ng bagay mga minamahal, pag pinaintulutan ng Diyos, makakabuti para sa ating mga minamahal. Yun po mga minamahal, sinasabi ng Biblia mga minamahal, na tayo po mga minamahal ay sumunod. At sa pagdating ng pagsubok mga minamahal, ang sabi ng Biblia, pag tayo po nagtatagumpay, magtagumpay tayo po mga minamahal, ay puputungan ng ating pinakamamahal na Panginoon ng putong ng buhay. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At ang sabi ng banal na kasulatan mga minamahal, praise God, hallelujah. Sino po mga minamahal? Yung pong karapat-dapat mga minamahal na bibigyan mga minamahal at pagkakalooban mga minamahal, hallelujah, ng putong ng buhay, praise God, hallelujah. Dito po sa aklat po ng minamahal ng unang Pedro, ang talata ay 5, ang kapitulo ay 5, talata 1 hanggang 4, pakibasa lang po. Unang Pedro, chapter 5, verse 1 up to 4. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Pedro, kapitulo 5, ang talata po ay 1 hanggang 4. Ganito po ang sinasabi. Sa matatanda nga sa inyo, umaral akong matandang kasamahan ninyo, at isang saksi ng mga hirap ni Kristo, na may bahagi naman sa kaluluhatiang ihahayag. Pangalagaan ninyo ang kawan ng Diyos na nasa inyo, na magsigamit kayo ng pagpupuno na hindi sa pilitan, kundi may kasiyahan na ayon sa kalooban ng Diyos. Ni hindi dahil sa mahalay na kapakinabangan, kundi handang pag-iisip. Ni hindi din naman gaya ng kayo'y may pagkakapanginoon na panangangasiwaan, ipinagpitagubilin sa inyo, kundi kayo'y maging mga uliran na kawan. Sa 4, at sa pagkahayag ng Pangulong Pastor, ay magsatanggap kayo ng di mansirang putong ng kalwalhatian. Amen. Amen po rin ating mahal na Panginoon. Incorruptible mga minamahal. Tatanggap daw tayo mga minamahal ng walang kasiriang putong mga minamahal. Ito po yung incorruptible crown mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, tayo daw po mga minamahal ay maging uliran mga minamahal. Tayo po ang ilaw mga minamahal ng sanlibutan. Uliran po tayo mga minamahal. Ipakita natin mga minamahal sa ating mga mahal sa buhay. Praise God. Ipakita natin mga minamahal sa ating mga kasambahay, sa ating mga kaibigan na tayo po ay modelo mga minamahal na ang Kristo, ang mahal na Panginoon ay nagniningning po sa ating buhay. Praise God. Makikita po sa atin mga minamahal ang buhay Kristiyano mga minamahal. Tayo po ay uliran mga minamahal. Ito po mga minamahal yung salita ng ating pinakamamahal na Panginoon na sinasabi po niya mga minamahal, sa lahat ng bagay mga minamahal, tayo po yung maging modelo. Hindi po tayo katitisuran mga minamahal. Tayo po ang ilaw ng sanlibutan ito mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan na ang sinuman ang nabautismo kay Kristo ay ibinihis si Kristo. Tayo po mga minamahal ay lumalakad ng ayon sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkabalang ibang salta. Praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, hallelujah, tayo po mga minamahal ay tatanggap mga minamahal ng putong na ipinangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, higit sa lahat ang buhay na walang hanggan mga minamahal. Kaya po mga minamahal, praise God,
Patuloy po tayo mga minamahal sa pagkatawag po sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa kanyang pagbabalik, tayo po ay madatna ng ating dakilang Diyos mga minamahal na tayo po may gumaganap sa ating mga tungkulin. Sapagkat mga minamahal, ang sabi ng Bawal Kasulatan, tayo po ay tinawag mga minamahal. Depende po mga minamahal sa ating pagkatawag po sa atin, pagkapili sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang Diyos mga minamahal, praise God, hallelujah. Nang sabi ng Bawal Kasulatan, praise God, na ang lahat ng bagay ng ating hilingin, mga minamahal, sa pamamagitan ng pananampalataya at panalangin ay ibibigay at tatanggapin. Ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. How much mga minamahal, na tayo po mga minamahal ay narito na po sa isang tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin natin ang Diyos mga minamahal. Ang sabi ng Kawikaan, praise God, hallelujah, sa 4, ang talatay 3c, hawakan mong mahigpit ang turo, huwag mong bitawan iyong ingatan sapagkat siya ang iyong buhay. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Hawakan daw natin mga minamahal ang turo, mga minamahal, huwag nating bitawan sapagkat ito po mga minamahal ang ating buhay, mga minamahal. At tayo po mga minamahal, daro ko na po sa ating pong makalangit na witting, praise God. Akin na pong tinawag ng beloved Arvin, praise God, sa ating pong altar ko po rin ng Diyos. My heart is so proud, my mind is so unbroken. I seek the things you do through me, as great things I have done. And now you gently break me, and lovingly you take me, and hold me as my Father, and mold me as my Maker. I ask you how many times will you pick me up, and I keep on letting you down, and each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. A touch made the way, and fill the skyways, knowing that someone somewhere can do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you, but that's the part that burns in my heart and keeps me hanging on. I ask you, how many times will you pick me up? And I keep on letting you down, and each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. Ask you, how many times will you pick me up?
letting you down. And this time I will fall short of your glory. How far will forgiveness have found? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my day, you walk in the path of my daily sufficient way. As I walk with you, I'm learning what your grace will remain. The price that I could never pay was paid at Calvary. Don't instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you by giving up my life to you. Oh, let you give it to me. I ask you, how many times will you pick me up? I keep letting you down. And this time I will fall short of glory. How far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my name, you walk in the path of my daily sufficient grace. Lahat po ng mga nangyayari sa buhay natin, mga minamahal, sa mga buhay ng mga pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, ito po ay nagkakalakip-lakip. Ito po ay kalooban ng mahal na Panginoon. Sa bawat nangyayari sa ating may layunin ang mahal na Panginoon. Tayo nasa pagsubok, na tayo nasa mga problema, dumaranas ng iba't ibang hallelujah, mga kadalamhatian, mga binamahal, kahirapan. May layunin ang mahal na Panginoon, mga binamahal. May purpose, mga minamahal. May nais ipagawa ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa bawat isa sa atin. Hindi natin po problemahin, mga binamahal, lahat ng mga bagay. Alam ng mahal na Panginoon ang ating mga pangailangan sa araw-araw, mga binamahal. Nais lamang ng mahal na Panginoon na unahin natin lagi na lagi nagawa sapagkat malapit na bumalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Anytime now, mga binamahal, huwag po natin sayangin yung ating mga oras, mga binamahal. Huwag natin pagtuunan ng pansin ang mga bagay na nasa sanlibutan sapagkat ito'y mapupugnaw lahat sa matinding init, mga binamahal. Merong kayamanang inilaan sa bawat isa sa atin ang mahal na Panginoon. Kayamanang hindi nasisira. Kayamanang hindi nabubulok, mga minamahal. Hindi kumukupas, mga minamahal. Ito'y nananatili magpakailanman ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating pong mga minamahal, mga bisita, minamahal mga taga-subaybay, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, malapit na malapit ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Handa na ba tayong humarap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon? Ang iba sa atin nag-aalinlangan, mga binamahal. Hindi alam. Subalit ang mahal na Panginoon, kapag ating tinanggap, nakakasigurado tayo, mga binamahal, ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Tanggapin natin ang pinakamamahal na Jesus, magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus at maglingkod hanggang sa kanyang pagbabalik. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pong pinakamamahal na Jesus, siya nag-iisang Diyos. Bumaba sa langit, nagkatawang tao.
Nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan. Magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, na ito'y hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Para po sa kapagpapatawad ng ating lahat ng mga kasalanan at magmana ng buhay na walang hanggan. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal Diyos, at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo, yung kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Lahat tayo nilikha ng malapino, subalit hindi lahat binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Habang nag-aawitan ating mga minamahal, mga awit kanina, mga minamahal. Ang iba'y umiiyak, hindi sa kalungkutan, kundi sa kagalakan. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong bultayan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po'y ating mararanasan kung tayo po, mga minamahal, ay maglilingkod sa ating dakilang Diyos ng may katapatan hanggang sa Kanyang muling pagbabalik. At bilang pagsuko, isuko natin ang ating buhay sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Sumunod po tayo, mga minamahal. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, narito po malapinoon ang mga kaluluwa na iyo pong kinalugdan, kinahabagan, binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo, malapinoon. Kaabagan mo po sila, malapinoon. Sampu ng kanyang mga mahal sa buhay, iligtas mo po, malapinoon. At ingatan mo po sila. Gawin mo silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang yung muling pagbabalik. Sa panggalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tayo po'y dumako, mga minamahal, sa ating pong mga personal na pangailangan. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida, muli sa umagang ito, sama-sama po kaming dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa Kalakalitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga nagawang kalikuan, pagkukulang o malapinoon. Kahabagan mo po ang bawat niya sa amin, lalo na po iyong maglingkod. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahabag ka sa bawat isa sa amin, malapinoon. Napatuloy mo po kaming panghawakan hanggang sumuling pagbabalik. Dagdagan mo po aming pananampalataya, dagdagan mo aming pagtitiis, malapinoon. Tulungan mo po kami, o malapinoon, na aming mapagtagumpayan lahat ng aming mga kahinaan, o malapinoon. Tulungan mo po kami, malapinoon, na aming, o malapinoon, maganap ang iyong banal na kalooban, sapagkat sa ganang amin hindi po namin kaya. Mabag ka sa bawat isa sa amin. Pagalingin mo aming makaramdaman. I-provide mo po ang mga pangailangan, o malapinoon. Tugunin mo aming mga panalangin. Ang aming daing, dinggin mo po sa umagang ito, malapinoon.
sa panggalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radalmeda, aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Banggitin po natin lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, panlalabo ng mata, katarata, mga cancer, leukemia, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, rheuma, arthritis, mga panlulupaypay, panlalamig, panghihina, pag-aalilangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y tatalon 3 times. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapuri at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Sa ating po mga announcement, ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Magandang umaga po mga minamahal, mga kapatiran, at ganoon din po sa ating mga beloved pastoral workers dito po sa Outreach San Carlos City, Pangasinan. Pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, at sa kanila pong beloved anak, Ate Bayens Nier, at sa buong beloved Almeda family, at dobleng pagrespeto sa ating parents in the Lord, sa ating beloved Honorable Pastor Willistrad Almeda, at ganoon din po sa ating beloved assistant pastor Lina Comal Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at higit sa lahat, pagbati, pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord, glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga announcement. After po ng banal na gawain, meron po practice ang ating beloved adult choir, then followed by youth and single choir practice po mga minamahal. At sa atin pong mga regular na announcement, ating pong banal na gawain, ang schedule po mga minamahal, Miyerkules tuwing alauna ng hapon at matapos po alas 5:30 ng hapon. At Friday overnight, tulad kagabi, nag-start po tayo alas 9 ng gabi at matapos po tayo ngayon alas 6 ng umaga ng Sabado. At Sunday General Worship, mga minamahal, mag-start po alas 9 ng umaga at matatapos po alas 3 ng hapon. Address po nating balagawain, mga minamahal, 157 Baybay Mamarlao along Palabing Road, San Carlos City, Pangasinan. At mayroon pong practice ang ating beloved instrumentalist, mga minamahal. Dahil Sabado po ngayon, mga minamahal, kaya mayroon po kayo mga practice. At panoorin po natin ang ating TV program, mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour. Dito po sa Pangasinan, mapapanood po sa PTV Channel 8 tuwing Sabado, mamaya po mga minamahal, alas 10:30 ng gabi at matatapos po alas 12 ng madaling araw. At huwag po nating kalimutan, idaan sa ating information, mga minamahal, ang 5 piso, 10 piso para po sa TV and radio program, mga minamahal. At ang kilikin po natin, mga minamahal, ang ating banal na gawain dito po sa San Carlos, mga minamahal. Panoorin po natin sa ating Facebook, mga minamahal, ang GMCIM San Carlos City, Pangasinan. I-review po natin, mga minamahal, ang ating mga banal na gawain. At sa mga nais po magpa-counsel sa beloved sisters, kindly lamang po lumapit lamang po kayo sa information sa ating beloved Ate Bayes Nier, at handa po kayo nilang paglingkuran, mga minamahal. At sa mga beloved brothers po sa luhuran po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir,
handa rin po kayo nilang paglingkuran mga minamahal at maghayo po tayo at ipaluwa po natin yung ating mga kapatid na hindi na po natin nakakasama. Sabihin po natin sa kanila na namimiss na po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kabilin-bilinan po na ating beloved parents in the Lord, wag magliban sa gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sikapin po nating dumalo mga minamahal. Hallelujah, malapit na po ang pagbabalik na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ulitin ko, after po na closing prayer mga minamahal, mayroon pong lihans. Kaya manalangin na po tayo dyan sa ating kinaupuan para pagdating dito ay mas lalo tayong pagpalaing lubos na ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat po na ating mga pangailangan. At ulitin ko po, mayroon pong practice ang beloved adult choir at followed by youth and single choir. Kung wala na pong karagdagang announcement, ate, praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved elder, beloved brother Saldi Di Guzman, para po sa closing prayer. Praise the Lord.